Hello. Kita ko yung boss. Boss, Nako siya, boss. paling ko ano ba? Ano ba? Tunit-tunit mo yung gusto mo. Sayang sugaan mo, right? Ano ba? Ano nga na rin, Ito yung paling buo na. Ito dapat na. biar mo na. Terus ini. Sih. Abang dali na rin yun. Jadi sana ako. Biar ka rin, boss. Kayo chip din sa iyo. Ano? Ito. Okay. Igera. Igera. Mana na? Biar ka rin, boss. Ano na rin, biar na. Wala mo ba? Sige. Okay na, boss. Pwede mo na kung gawin. Ang hitap ng gusto mo rin. Ito, yun ang siguro. Para sa bayan ko. Anak. Para sa katotohanan. Boss, thank you. Sige, sige.